Kira din mga pula na pagkakit ito kagit. Hindi sila kaya kami. Jadi ito lang mga kagit na wala mo kong kagit ay mga kagit. Ano ba ba? Ano? Sarap. Ang talim. Pagkawala mo yun. Baktas ka na. Galileo, wala. Iya ka mo na. Sarahin ka lang. Hindi siya. Sarahin na lang. Hindi ako. Hindi ako. Water niya. Pero sarahin na lang. Yan talaga. Hindi na lang sa mga lagsa na lang. Ginamit para sa una batang kayo gamit ito siguro. Kaya natin itong talong-talong ba? Nasa lang. Talong di Darna. Dado. Naman ako sa cellphone daw. Laban na yung kamera. Balik ang dada. Gamit ni Dada. Ano, ito. Laori dito. Ito pa cellphone. Ito. Nilugo. Alam, nilugo ka. Di ka. Gugid ka do. Ay, taglo eh, ma'am. Asa. Asa. Sige ka, ma'am. Galing, ginugo. Malawala yung sige ka. Di ay. Paminawag sa dapit. Ay, kilapti. Ayun, alapan, gibalhin din pang ginog. Ayun. Kiraman. Awal to sa akin, ma'am. Samunta, masakit kay kong tiil ba? Ay, balik ko lang sa iyo daw, ma'am. Taon ako mapag-bukso ka. Igara, gudita ko. Mga hayag to, di ba na pagkain? Punta mo ko, alkansa mo ka na naman, nanong ina mo dala. Yan, nakalkansa niya. Alam nga, Balik ang bangko ba? Mabalik ka ng bangko, no? Kita nga ko. Kita ko. Di ko. Kita ko. Piligo. Kita ko. Kita ko. Hora ba dahil mo, be? Dito mo, be? Gata ka? Dali naman ang kawaw ko. Piligo ko na. Ay, kilapti din, ma'am. Ayan, sige, cellphone. Kaya makagamay niya. Kutin. Kutin na! Guys, si Diamond ganit, guys. Sige, cellphone. Gamay kayo ni Kutin, guys. Mani, sige, guys. Bakit balik ko? Mga sige, layo ko dito. Lagi ko dito. Takot ko dito, guys. Yan, takot ko dito. Warta pa.
Adi ko ba? Dito. Bakit na? Ay, malang kayo ba? Sabi ka lang natin yun. Gumawa lang ito kayo. Diba? Sa mong ilong ba? Halang kayo na! Patay ko ana! Patay ko. Hindi ako kawapag. Bisa ba? Bakilin. Uno. Huy. Halang kayo! Sa kilay ni mo ba? Pagdali. Gusto ka mga ibog na kilay? Oh, Marag. Ulo mo gina si Pulong ba? Pagdali ba? Kaisaon ako ni nagawas na. Ano ka? Pagdali ka ba, Demon? Uno. Dos. tres. Pagdali ba? Oo, gitrapo. Wa man yung mag-ibutang ang diri agon? Dili ba? Dali na. Halang kayo! Ulaw! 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 Way ulaw! Bakit sa karon? Isang tumalis ang mga karon. Sige, sige. Sige. Ano sa inyo? Bukan daw. Pagulat, bawa pa. Uy, ulaw! Luod kita na ang mundo. Luod ko. Ayaw po ano. Ibutangan mo mo? Wala. Sige ron ha. Sige ron. Namunggi kay 5 guys, 5 na lang. Ibalik na ko itong piso. Ano ginagawa ng kwarta doon? Ibalik na lang ako itong 20. Kani 20 ho? Kani? Kani? Yes, Bob. Kailangan ka ba ito? Tatay na ako. Bastos ka? Hindi. Yuhud mo ko ito. Hindi. Nawala, Ma'am. Ara o, ang ang ginalisan nila si Digno ko. Ang gagambay, Ala, Mamaya. Eko, dalagta. Kapila dito sa mga script. Ma'am, na dito. Pade. Boy, pero pre. Ano ito? Nabatik ba ito? Batik ito, mag-work. O dito. Si Jis. Ang puging of Jis.
Sakit utsog. May dala ko. Utsog ka dito. Hindi na mo gusto ka. Malalab ako dito. Malalab ko. Malalab ko. Kailan sa aking tiis. No, kabangid. Ako. Ano, baligaga lagi niyo siya ay. Ano ba dia kay bagong taka. Ano ba kailan lagi ko ba? Ito sa bagong gayo. Dito ko ang bahangin mo. Dili lagi ko na kung ba kay dai kasabot ka. Oh. Ay, ako ba nakikita? Ano ba kaibigan ko ayo? Hindi pa kami decide sa ito. Relax ka. Ito, magsigit ito. Iniram ba? Ito, wala ko ito. Dilaw ka ba? So, sige ba? Ikot ka sa diet na, bagod diet, makapamalagi. Ginapak ko.
Go kay Gaaro. Mag-go kay Gaaro mo. Hindi ko daw. Laban, laban. Kunain mo ba? Mayo. Ito, kuha na ba? Ito naman. Anak na po. Ba?